Magandang araw sa lahat. Ngayong araw ay gaganselyo tayo ng cliffhopper stitch. Ang mga stitches na gagamitin natin dito ay chain, double crochet at cliffhopper cluster. Ito ay multiples of 4 plus 3. Umpisahan natin ito sa paggawa ng slip knot. Gagawa tayo ng 20 chains plus 3. Pagpatuloy ang paggawa ng 23 chains at magkita tayo. At ito na yung 23 chains natin. Mula sa ating hook ay skip tayo ng 3 chain at sa 4th chain ay gagawa tayo ng double crochet. At gumawa ng double crochet sa bawat chains na ating ginawa. At magkita tayo dito sa last chain. At nandito na tayo sa ating last na chain. Lagyan natin ito ng last na double crochet. Sa pag-umpisa ng ating row 2 ay chain 3 muna tayo. 3. Saka turn. Skip natin tong pinakaunang stitch at sa pangalawang stitch ay gumawa tayo ng double crochet. At dito sa sunod na stitch ay skip natin to at gumawa tayo ng cliffhopper cluster dito sa pinakauna, sa pangalawang double crochet sa ating first row. Sa paggawa nito ay yarn over muna tayo. Insert ang hook sa likod paharap ng ating double crochet, yarn over, pull through, at saka hilahin ang loops ng mataas. Yarn over ulit, insert ang hook sa likod ng double crochet, yarn over, pull through, at hilahin ito ng mataas. Yarn over ulit tayo, at saka pull through ang mga loops sa ating nito. Hindi muna natin ito tatapusin. Meron tayong dalawang loop sa ating hook. Ulitin natin, yarn over. Skip natin tong sunod na double crochet at dito sa pangatlong double crochet ay gagawa ulit tayo ng cliffhopper cluster. Yarn over, pull through at hilahin ang loops. Yarn over, insert ang hook, yarn over, pull through at hilahin ang whole loop. Yarn over, pull through. Tulad nito. Mayroon na tayong tatlong loop sa ating hook. Yarn over, pull through, 3 loops. Tulad nito. At sa likod nito ay yarn over muna tayo. At sa likod nito ay skip natin tong sunod na stitch at dito sa sunod ng skip na stitch natin ay gagawa tayo ng double crochet at gumawa ng dalawa pang double crochet sa magkasunod na stitches. Skip natin tong unang double crochet at dito sa sunod na double crochet ay gumawa tayo dito ng cliffhopper cluster ulit. Yarn over muna tayo at saka insert ang hook sa likod ng double crochet sa previous row at saka yarn over, pull through.
hilahin ng yarn na kasing taas ng ating double crochet. Yarn over ulit tayo. Saka insert ang hook sa likod ng double crochet, yarn over, pull through. At saka yarn over, pull through. Meron na tayong dalawang loop sa ating hook. Yarn over ulit tayo. Skip itong sunod na double crochet at dito sa sunod ay gagawa ulit tayo ng leaf hopper cluster. Yarn over, insert hook, yarn over, pull through. At saka yarn over, pull through 4 loops at saka yarn over, pull through 3 loops. Skip natin tong sunod na stitch at sa kasunod nito ay gumawa tayo ng double crochet. Gumawa ng tatlong double crochet sa magkasunod na stitches. At magkita tayo sa last na cluster dito. At nandito na tayo sa panghuling cluster. Yarn over muna tayo at saka gumawa ng skip natin tong isang double crochet at sa sunod na double crochet ay gumawa tayo ng leaf hopper cluster. Skip ulit ng isa at sa sunod na double crochet ay gumawa ng isa pang cluster at yarn over, pull through 3 loops. Yarn over at gumawa na ang double crochet dito. Skip natin tong unang stitch at susunod na stitch ay gumawa tayo ng double crochet. At dito sa skip chain skip chains natin kanina ay gumawa tayo ng isa pang double crochet. Chain 3 tayo sa pag-umpisa ng row 3 at saka turn. Skip natin tong pinakaunang stitch at sa sunod na stitch ay gumawa ng ng double crochet. Lagyan ng double crochet ang bawat stitches na ating ginawa at makita tayo sa turning chain. At nandito na tayo sa ating turning chain. Gumawa tayo ng double crochet sa pinakaitaas ng ating turning chain. Lagyan natin ito ng last na double crochet. At chain 3 tayo sa pag-umpisa ng row 4 at saka turn. Ang chain 3 ay included na as first na double crochet natin. Kaya sa sunod na stitch tayo gumagawa ng sunod na double crochet. Pagkatapos ng ating turning chain ay gumawa ng tatlong double crochet. Tulad nito. Pagkatapos ng tatlong double crochet ay gagawa ulit tayo dito ng leaf hopper. Gumawa ng leaf hopper sa pang-apat na double crochet sa third row. 1, 2, 3, 4. Ito. At gumawa ng leaf hopper. Sa paggawa nito ulit ay insert ang hook,
pull through ng kasing taas ng ating double crochet, yarn over, pull through, insert hook at yarn over, pull through. Tsaka yarn over, pull through, at hayaan muna ang ating loop sa ating hook. Yarn over, skip natin ang sunod na double crochet at sa dito sa sunod ay gumawa tayo ng ulit ng leaf hopper cluster. Yarn over, pull through, insert hook, yarn yarn over, pull through, at saka yarn over, pull through 4 loops, at saka yarn over, pull through 3 loops. Ito yung pinatawag nating cluster. In yarn over ulit tayo, skip natin tong stitch na sa likod ng ating cluster, at sa sunod na stitch ay gumawa tayo ng double crochet. Gumawa tayo ng tatlong magkasunod na double crochet. At saka gumawa ulit ng cluster. Skip natin itong unang double crochet, at dito sa sunod na double crochet ay gagawa tayo ng cluster. Yarn over, insert hook, yarn over, pull through, at saka yarn over ulit, insert hook, yarn over, pull through, at saka skip ulit natin itong sunod na double crochet, at dito sa sunod ay gumawa tayo ulit ng cluster ng ating mga loops. Sa bawat loops ay meron tayong apat na loops dito sa ating hook, maliban dito sa dalawang nagawa na natin, at saka yarn over, pull through 4 loops, at yarn over, pull through 3 loops. Pagkatapos nito ay skip natin yung stitch sa likod ng cluster, at dito sa sunod na stitch ay gumawa ng double crochet, at magkita tayo dito sa turning chain, at nakagawa na tayo ng last na cluster natin. Skip natin itong stitch sa likod ng cluster, at saka sa sunod na stitch ay gumawa ng double crochet sa magkasunod na stitches. At dito sa ating turning chain ay gumawa tayo ng isa pang double crochet. At sa ating row 5 ay chain 3 muna tayo at saka turn. Skip ang unang stitch, at sa sunod na stitch ay gumawa ng double crochet. At gawin ito hanggang sa ating turning chain. Dagdagan ko lang ang ating design ng ilang rows para makita natin ang ating kinalabasan nito. At ito na yung kinalabasan ng 10 rows ng ating pattern. Ang repeated pattern nito ay mula row 2 hanggang row 5. Ulit-ulitin lang ang paggawa nito hanggang sa taas na gusto mo. Ito yung kinalabasan dito sa harap, at ito yung nasa likod. Sana ay may natutunan kayo sa video ito, at kung nagustuhan yung video ito, please like, share, and subscribe to my YouTube channel for more updates. Enjoy viewing, and thank you.